Good morning po mga mamamayan. Magluluto po ako ngayon ng pilipit. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, all-purpose flour, yeast, itlog, butter, unsalted butter yan. Tapos fresh milk, sugar. Tapos, hindi ko na po kailangan ng asin, mga mamamayang, kasi may asin na itong harina na gamit ko. Pero kung gagawa kayo tapos walang asin ang inyong mga harina, maglagay kayo ng half teaspoon na asin. Ito na po, umpisahan ko na po ang pagluluto. Maglagay po tayo ng 2 tablespoon na butter sa loob ng ating maliit na kaldero. Pagkatapos po mga mamamayang ay ating tunawin itong butter sa loob ng kaldero. Ngayon pong tunaw na ang ating butter, lalagyan ko po ng 1 cup na gatas. Tapos ilagay ko na po itong yeast. Ayan na po mga mamamayan, inilipat ko dyan sa malaking lalagyan. Tapos maglalagay ako ng 2 tablespoon na asukal. 4 ang ilalagay ko kasi maliit itong kutsara na gamit ko. Ayan na po mga mamamayang, maglalagay na po ako ng harina dito sa aking butter na may milk. Ayan na, isa. Ayan po mga mamamayang. Tapos maglalagay ako ng isang itlog sa ating harina. Ito na po mga mamamayang. Mamasahin lang po natin. Ayan. Masahin nyo po. Tapos paaalsahin natin ng mga 1 oras at kalahati. Ayan na mga mamamayang, tatakpan ko muna at maghintay po tayo ng 1 oras at kalahati para umalsa itong ating harina. Ganyan na po ang magiging itsura mga mamamayang nang umabot na ng 1 hour and 30 minutes. Pagkatapos ay tanggalin po natin ang hangin sa loob. Kasi patutubuin na naman uli ng 40 minutes or paaalsahin. At pagkatapos ko pong namasa, tatakpan ko po uli para paaalsahin ng 40 minutes. Ngayon po mga mamamayang, ganito na po ang itsura ng ating harina or dough noong umabot na ng 40 minutes ang ating pagpaalsa nito. At ngayon naman po ay tatanggalin natin ang hangin sa loob ng harina or dough. Maglagay lang po ako ng harina dyan sa itaas ng ating table na maliit. Kasi dito ko po mamasahin ang ating dough. Gumamit lang po ako ng mantika mga mamamayang para hindi po dumikit sa aking kamay ang
harina. Tapos ang gawin nyo po ay gumawa kayo ng ganito po, maliliit. Yan. Kumuha lang kayo ng ganito kalaki, tapos bilugin nyo. Yan po mga mamamayang, gagawin na natin itong parang lubid. Yan. Ganyan po ang paggawa mga mamamayan. Ganyan na po ang magiging itsura mga mamamayan pagkatapos namin ready na po itong lutuin. Maglagay po kayo ng mantika mga mamamayan sa inyong kawali at paiinitin ito. Ngayon pong mainit na ang ating mantika, pwede na po nating ilagay ang ating dough. Ayan na po mga mamamayan ang ating pilipit nang maluto na yung itaas. Ganyan na po ang magiging itsura niya mga mamamayang nang naluto na siya. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating pilipit. Tapos lalagyan lang po natin ng asukal ito. At ready nang kainin ang ating pilipit. Marami pong salamat sa inyong panunood. Sana po nakuha nyo ang ating recipe. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.